Magandang umaga po. Ako po si Anthony sa Drive Shop Automotive. Ngayon po ay may papalitan tayo na alternator ng 2007 Honda Fit. So yun nga po, after ko ma-diagnose tong charging system, ang output po niya ay 12 volts lang. Dapat po ang output nito ay nasa 14.5 at least pagka tumatakbo ang makina. So kailangan din po natin malaman ang cause kung bakit nagkaroon ng malfunction ng alternator. Yan po ang alternator. So ang napuna ko lang po rito is para po siyang basa ng coolant. So maaaring may problema po yung water pump nito. At yan po ang titingnan natin. Kailangan po natin tanggalin ang alternator. So unang step po ay tatanggalin po natin ang battery negative terminal. Ang purpose po ng pagtanggal ng battery negative terminal para hindi po kayo magkaroon ng short circuit habang tinatanggal nyo ang alternator. Tapos po tatanggalin po natin tong hose na to. Yan, kung titingnan nyo po, masyado masikip. So kailangan natin tanggalin ang ito pong EGR valve. Itong tatanggalin natin. Tapos kung may ito at saka yung isang yun para may urong lang natin to sa isang side. Yan po, umpisa na po natin. Kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-like and subscribe na lang po ang aking channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. So ito pong pipe na to, iingatan lang po natin na ma-bend ng husto kasi para po sa AC pipe yan, sa air conditioning. So ingatan po natin yan. Tapos tatanggalin po natin yung connector ng EGR bulb. Ito po yan. Tapos yung pong EGR bulb, meron po siyang dalawang number 12mm bolt nuts. Yan po ang tatanggalin natin using 12mm socket. Yung isa po nasa baba. Ayan po, papakita ko sa inyo. So medyo parang kinakalawang na siya ron. Kaya dapat maingat lang po sa pagtatanggal kasi baka maputulan tayo ng tornilyo. Ayan po, ito yung isa nakatago. So kung mapapansin nyo, yung alternator basa ng coolant. So most probably yung pong water pump may leak. Siguro papalitan na rin po natin ang water pump to para isang trabaho lang. Tatanggalin na po natin itong EGR valve. So, ang ibig sabihin ng EGR valve is exhaust gas recirculation. So, ang function naman po ng EGR is kinokontrol niya o nire-reduce niya ang NOx o yung nitrogen oxides na inilalabas ng combustion chamber. Ito po yung mga pollutant na inilalabas sa hangin. So, kailangan po nating i-control. So, kaya po nilagyan ng EGR para malowering ang oxygen concentration niya sa combustion chamber. Tsaka po sa heat absorption. Yan po ang function niya. So, paano nga ba nagwo-work ang EGR? So, ang EGR po ay binabalik niya yung small portion of exhaust gas sa makina sa combustion chamber through intake manifold. So, nilolowering niya ang combustion temperature and reducing the amount of nitrogen oxide. So, confirm nga po na basa talaga ng coolant ang alternator. So, mayroon pong visible trace yung leak ang water pump. So isusunod po natin tanggalin ito pong bracket, yung adjuster ng alternator using number 12mm bolt socket wrench.
Ano nga ba ang function ng alternator sa sasakyan? So, ang alternator po ay, ang function niya ay to turn mechanical energy to electrical energy. So, alternator po ang main responsible sa pagbibigay power po sa mga electronics component ng sasakyan habang siya po ay naka-idling, including po yung headlight, electric steering, power window, windshield wiper, heated seats, yung mga dashboard instrument lights, tsaka yung radio, air conditioning, lahat po yan. At siya rin po ang nag-recharge sa battery na ginagamit ng sasakyan. So ang battery po kasi ay ginagamit lang po natin yan for starting. At nagsisilbing surge protector para sa mga computers ng mga kotse. Kaya po napakahalagang part po ng sasakyan ang alternator at saka yung battery. So, kaya minsan po pagka hindi nyo ginagamit ang sasakyan, hindi po nare-recharge ang battery at nagkakaroon po siya ng tinatawag na self-discharging kasi po meron po mga computers po ang sasakyan, lalo na yung mga memories ng radio, memories ng clock. Kaya dapat pinapaandar nyo rin po ang sasakyan kahit hindi nyo ginagamit kahit at least mga 10 to 15 minutes. Isa pa yung travel distance. Pagka napakaikli lang ng travel distance nyo from bahay nyo tapos bumili lang kayo sa kabilang kanto ng tinapay, yung pong nagamit niyang power nung in-start yung makina, hindi pa po napapalitan yun simula nung umalis kayo at nakabalik ng bahay. So tatanggalin na po natin itong belt, tapos meron po akong isang tornilyo yan sa bolt sa ilalim. So iaangat po natin yung sasakyan at ipapakita ko po sa inyo yung tornilyo. Ayan po. So kung makikita nyo, meron po diyang isang tornilyo na number 12 bolt. Yun po yung malapit sa pipe. Dali lang po. Ayan. Ito po yan. Tatanggalin po natin yan. Number 12. So pag natanggal natin yan, pwede na nating iangat yung alternator. Tapos tatanggalin na po natin yung connectors sa taas. So ayan na po. Natanggal na po. Kukunin ko na lang po yan para may labas na natin yung alternator. So dali lang po. Ayan, ito po yung bolt na number 12. So ngayon tatanggalin na po natin yung connector na yan, tsaka yung isa. So yan pong isang terminal na yan, yan po yung galing sa battery sa positive terminal, directly from the battery po yan. So using number 10 mm socket, tatanggalin po natin yung terminal na galing sa battery. Ang alternator po is consists with stator, voltage regulator at diodes. So meron din po siya tinatawag na rotors and commutator. Tatanggalin na po natin itong connector ng alternator na to. Pupus lang po yan, tapos hatak, ganyan lang po. Tapos papakita ko na po, bago ko palitan yung alternator, isasabay ko nang palitan yung water pump. Ito po, papakita ko sa inyo kung ano po yung tatanggalin. Tatanggalin po natin itong dalawang clips na to. Yan. Saka po yung isa. At mapapakita ko na po sa inyo, madali lang po makita yung water pump dyan pagkatanggal na po itong cover na to. So yan po yung water pump. Ayan. Tapos tatanggalin po natin yung tatlong number 10 bolt. Ayan po. So, ang function naman po ng water pump ay siya po ang nagdodraw ng cold fluids from radiator in through the pump center inlet. Tapos, circulate niya ang fluid outward into the engine and back to the car cooling system po. So, parang circulation lang po ang nangyayari. So, after nating matanggal pong tatlong bolt na ito, ipapry lang natin yung pulley ng water pump. Ito po.
kung ba sa Tagalog, sisikwatin. Ayan. Tapos, kung makikita nyo, meron pong visible leak. Mostly po, kulay blue ang ginagamit ng Honda na coolant. Kaya madali po nating malaman kung coolant po ang leak. So, ayan po, makikita nyo, meron po mga tornilyo yan, number 10. So, tatanggalin po natin yan. Ito po yan. So, bali, 7 yan. 7 bolt. Yung tatanggalin natin para bago natin matanggal yung water pump. So, umpisan ko na po pagtatanggal. So, stay lang po kayo dyan. At, bibilisan ko na po pagtatanggal. So, natanggal na po natin yung mga bolts. So, sisikwatin na po natin yung water pump. So, meron pong coolant na tutulo. Yan, makita nyo kulay blue ang coolant. Pwede na po natin kamayin. So, yan. Makikita nyo po yung pinakang pinaglalagyan ng water pump at naiwan pa po yung o-ring doon. So, meron po siyang kasamang o-ring pag ikakabit natin yung bago. Ito po yung luma. So, yan po. Tanggalin natin tong o-ring nito. Tapos po, lilinisin po natin yung surface nung pinagtanggalan natin para hindi po magkaroon ng possible leak dahil po sa mga dirt, mga dumi pag nilapat na po natin yung bagong water pump. So, ayun na po, malinis na po yung paglalagyan ng bagong water pump. So, ito na po yung bagong alternator na ikakabit natin mamaya. So, ito yung luma. So, bali, unahin ko po muna yung water pump. Papakita ko sa inyo yung bago. Ito po yung bagong water pump. Tapos, meron na po yung o-ring, kinabit ko na rin. So, uunahin ko na po ito kasi mas madali pong ikabit ng water pump na wala yung alternator. So, ganun din po kung ano po yung sequence na pagtatanggal, yun din po ang sequence sa pagbabalik. So, antabay lang po muna kayo at ikakabit ko muna. Salamat po. Kakabit na po natin yung pulley. Yan, may 3 po siyang butas para sa bolt number 10. So now po, ibabalik na po natin yung bagong alternator. Kakabit na po natin yan. So, kung pagpasok po, kailangan po nandito yung pulley sa harap. Para pag inikot nyo sa ilalim, nakatapat na po yung pagkakabitan ng connector tsaka nung wire na positive wire na galing sa battery para mas madali pong ikabit. Kung meron po kayong mga question, ilagay lang po ninyo sa mga comment section at
subukan po nating sagutin lahat ang mga tanong nyo. Salamat po. So, after po natin may kabit yung alternator, ibabalik na po natin yung bracket na ito. Ito po yung adjuster bracket para pagka kinabit na po natin yung alternator at saka yung belt, may adjust natin ang tension ng belt na ayon sa specified na higpit para sa belt. So, ang belt po kasi, pagkat bago ang belt na ikakabit nyo, kailangan po yan, after 5 minutes, i-adjust nyo ulit pagkatapos nyo paandarin ng 5 minutes. Depende po sa inyo kung ilang minutes nyo papaandarin. Basta after nyo pong paandarin yung bagong belt, i-re-adjust nyo. Kasi pag hindi nyo ginawa yon, luluwag ho siya at maaaring mag-cause ng ingay sa belt o yung mag-i-slide ang belt. Okay, kakabit na po natin ang belt. Kagaya po na sinabi ko sa inyo kanina, after nyo pong makabit ang bagong belt, paandarin nyo po ang sasakyan ng 5 minutes tapos i-readjust po natin ang belt tension. Okay po? So, bali po dito yung adjustment ng belt, yung number 10 bolt na nakakabit sa may bracket niya, sa may adjuster. So, kayo na po bahala magtansya. Kung meron po kayong belt gauge tensioner na ginagamit, mas maganda. So, ulitin ko po, after nyo po may kabit ang bagong belt, paandarin nyo ng 5 minutes ng sasakyan. After that, i-adjust po ulit. Okay po? Yung pong sinasabi kong procedure na i-adjust ang belt after 5 minutes, ito po ay applicable lang po sa mga belt na merong sariling adjuster. Hindi po kagaya ng mga ibang mga sasakyan na meron po silang belt tensioner na tinatawag. Hindi na po kailangan i-adjust yun pagkatapos palitan. Self-adjustment na po yun. Okay po? Marami pong salamat. Tapos, higpitan na po natin yung bolt na nasa ilalim ng alternator sa may ilalim ng makina po. Tapos, ibabalik na po natin yung EGR valve. Wag na po niyong kakalimutan yung gasket na nandyan po. Okay po? Ito pong EGR valve, nilinis ko na rin po bago ko po ikabit. Kung may bibigay po kayong extra time sa customer para linisin na rin po ninyo. Para isang trabaho lang. So, ito po, ibabalik na po natin. Tapos, ibabalik na po natin yung connector ng EGR valve. Tapos, yun naman pong isusunod natin, yung hose na tinanggal natin kanina. Tapos yan, babalik na po natin yung cover sa may side. Ito pong shield na to. At after that, pwede na po natin i-check ang makina. Paandarin na po natin at makikita nyo po ang charging niya is 14.6 volt na po. Hindi po kagaya kanina na 12 volts lang ang nilalabas ng alternator o hindi talaga gumagana talaga yun. Wala, talagang 12 volts. So, ayan po yung bago. So, andito po yung charging system. 14.6. Yan po ang normal na charging pag umaandar po. So, dito na po nagtatapos. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung bago ka lang po sa aking channel, paki-like na lang po and subscribe po. Maraming salamat po uli. Ito po si Anthony o si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive.